Sa buhay tayo dyan mga kosa. Bali, pangilang shoot ko na to, pang-apat. Camera, tapos all around lahat gamit ko dito. Wala lang yung gimbal. Ito sa Burnham Park ngayon mga kosa, ano. Yan. Nagantay ako kay Robby, kay Dex. Ito yung YouTube niya at kay tawag dito kay G. Nantay ko sila dito sa Burnham kasi mag-shoot kami, magpapasera gym na rin kami ngayon. Part yon ng movie na ginagawa ko. Tapos ito, konting part din ng movie na ginagawa ko, tong drone shot. Ayan. Nakita nyo, nakita na. Yan. Yan naman yung ano, yung part ng ano. Ay, nagpo-park kasi dito. Parking area to eh. Waiting ako, 7:30 ang waiting time. Maaga akong umalis kasi nag-establish na ako ng ibang shot. Ayan, may uwak po. Yun lang naman. Ano lang tayo dito sa susunod, ano, gawa ako ng tour guide. Magtutour ako ng sige, gagawin ko sarili kong tour guide. Yan, SM yan, Hotel Venice, tapos Chongsan yun dyan. Yun lang naman mga kasantay ko lang sila. Tapos ano, malaman ko anong mga gagawa matatapos ngayon. Pero nag-establish na ako ng shot sa bahay, shot sa biyahe, saka shot sa dito. Nag-drone shot na ako dito. Naggawa na rin ako ng entry ko sa ano, yung sa page ng sa Baguio. Yon, ito yung picture niya. Yan, entry ko yan sa Baguio na page. Nag-picture ako yan. Kung makita nyo yan, ako po yun, ako yan. Bali, sige, tignan ko kung ano. Mamaya update ko lang kayo mga kosa, no. Yan oh, kompleto na kami. Si G, saka si Dex. Yan. Hindi nagba-vlog. Nagba-vlog din yan. Biglang ganun naman. Uy, nice one. May dala kang extra shirt? Shirt, t-shirt? Oo. Ay, nasa sasakyan. Kasi pagpapawisan tayo dun eh. Hindi ko doon na lang ako magpapalit mamaya pagkaan. Kakain tayo sa ano, libre ni G. Sa Good Taste. Sa Good Libre na Taste. kita, late ka eh. Happy birthday. Hindi, late ka eh. Ano to eh. Wow, nagba-vlog. Oras pa lang ba? 8 pa lang naman, 7:30 usapan eh. 30 minutes pa lang naman, no? 30 minutes pa lang naman. 30 minutes Bisan ka nga, pa 1 lang hour naman late si ano sa trabaho eh. Si Golda. Si Golda. Hindi ba? Nice one, Dex. Buti nakita mo kami. Nahanap ko nga eh. Oh, ako pala nakakita sa'yo. Dito pala. Ako pala nakakita sa'yo. Chinat kita eh. Nasaan ka na, girly? Nakapaikot ako doon, sarado dito. Nagpa-aspalto sila. Ay, kaya pala sinara yung ano, yung sa may taas. Tapos umikot ulit ako doon, pabalik dito. Nag-aspalto sila dito banda eh. Gagawa na kami ulit ng movie. Videographer oh. Ay, Wala. Picture lang. ang galing ko, hindi ko pala na ano, hindi ko pala na record. Yung sa ano, Sa? yung video, ngayon ko lang na record. Nice, di ba? How nice. Parang magandang i-hyperlapse to ah. Tatakbuhin lang sa loob. Ikaw na, takbo na. Gusto kong experience eh.
Nice. Akong Model ako ngayon, model. Tanda akong na. Nasaan ka? Sabi mo pag gano'n okay na exposure ko para dito ako sa tunnel. Oh. Ayun. Auto. Naka-auto. Dapat naka-auto ka ba? Auto ka. Oh, sabi mo pag okay na. Nakakabudol ako ng subscriber dito sa ano ah. Sa mga ganyan. Oo, parang mas okay pala dito mag ano no. Gusto magawa tayo ng 3 days. 3 days na. 3 days na vlog. Tapos kukuha tayo ng Masyadong mabilis yung lakad, saka masyado kang mataas. Oo. Oo. Pwedeng sa chest mo lang din. Oh, yan, tapos baba ka konti. Yan. Ninja! Tapos babalikat mo. Ano no, pag nagtuturo ka, ikaw rin mapapaganon eh, no? Oo. Apo, Parang opo. pag kumukuha ka ng litrato, ikaw din napapasmile. Ah, smile. Yung kiss the bride nga, lahat nagkikiss eh. Hindi, yung may kiss the bride, lahat gumaganon. Yan, Sarah Jam kami. Si Dex nag-shoot. Si G, kanina nag-shoot na rin. Nag-shoot ng... Ng popcorn sa bibig. Eating kami mga 20 minutes or less. Ayos. Sarah Jam time.